Praise the Lord, hallelujah, naimbag nga aldaw yu amin kakabsat, iti dayto yung aldaw ti Domingo, aldaw ti panagdaydayaw, aldaw ti panagmaymaysa, kadagiti amin ngan anak iti Dios nga addada iti uneg, kadagiti pagdaydayawan, tapnon idaydayaw tayo ti Apo, iti Espiritu ken kinapudno, praise the Lord. So, iti dayto yung aldaw, sapay kumang ti Apo, ket ited na ti nabakna nga pamendisyon ti sagtunggal maysa kadatayo amin itata iti daytoy aldaw kabayatan na nga daydayawen tayo iti Apo iti Espiritu ken iti kinapudno agkararag tayo kadi Apo iti daytoy nga aldaw agyaman kami ti kinaimbag mo kada kami pinagmaymaysa na kami Apo nga anak mo iti uneg iti pagdaydayawan pinagmaymaysa na kami Apo tapno iti kasta dagiti kakabsat nga dada kadagiti uneg dagiti pagtainganda ket makipagmaymaysada kami ditoy Commission for Christ Fellowship nga agdengeg kadagiti sasaom dawatek kadikan ka Apo nga bendisyon namida ipariknam kadi kadakwada Apo iti sagid mo kadakwada ipariknam kadi kadakwada Apo nga isuda ket ay ayatem agsao ka kadakwada ket ti saom maimula kumakadagiti kaungan dagiti puso da ket Apo inton ti saom adda kadakwada mamati kami met Apo nga adda ti dakkel nga aramidem nga pagsayaatan ti sagtunggal maysa kada kami amay kaputinagan ni Jesus nga pumi dawaten mi amin dagitoy amen. Praise the Lord. Iti daytoy nga aldaw kakabsat yagko kada kayo ti mensahe nga mensahe ti Dios nga agpay kada tayo sa pulem nga umuna iti Dios. Praise God. So talo nga Domingo nga inyeg ko daytoy nga mensahe. May katlo daytoy a Domingo nga inyeg ko daytoy a mensahe kakabsat. Ket daytoy yan ti maudi. Nga panaiyeg ko daytoy nga mensahe ti Apo adda ti kayat na nga ibagbaga kada tayo. Ti Apo adda kayat na nga iyeg kada tayo nga mensahe. Kayat ni Apo Dios nga luktan tayo laeng dagiti pagdengeg tayo. Kayat laeng ni Apo Dios nga ti sauna ket maimula kadagiti kaungan dagiti puso tayo. San na kayat ni Apo Dios nga ti sauna ket aglabas laeng kadagiti pagdengeg tayo. Ngem ti kayat ti Apo pagbiyagan tayo, aramidan tayo, dayay sao ni Apo Dios nga magmangeg tayo ken basbasaen tayo. Kas kuna itatay ni Sister Vilma ije mensahe na nga dakkel ti paggidyatan iti sao ken aramid kada tayo nga Ilocano napateg dayay nga sao dakkel ti paggidyatan na masapul nga no agsao ka danggayam ti panagaramid madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. So kakabsat napateg daytoy nga panangsapul tayo ken ni Apo Dios masapul nga saraken tayo iti amin nga puso rikna tayo panunot tayo iti panangsapul tayo iti Apo kadagiti panagbiag tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So kadagiti naglabas nga mensahe kakabsat nga inyeg ko kada kayo ibagat ti sao ni Apo Dios ibagat ti sao ti Apo nga sapulan tayo nga umuna isuna. Sapulan tayo nga umuna ni Apo Dios. Ije Matthew chapter 6:33 nga biruken nyo nga umuna iti Apo. Biruken tayo ti Dios. Ket kuna kadagiti naglabas a Domingo, yun una tayo ni Apo Dios nga isu ti umuna kadagiti amin a prioridad tayo kadagiti panagbiag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So anya kadim ngamin ayat ti kayat asap
kayat na asawen ti sapulen wenno biroken kabsat. Anya kadingamin ayat ti kayat na asawen daytoy sapulen wenno sao nga biroken kakabsat. Ti sao nga panang birok wenno panang sapul ket sapulan dayjay presensya ni Apo Dios. Kas pangarigan kuma adda ti bisita tayo, adda ti guest speaker tayo. Ket kuna tayo kuma agyaman tayo, tadda ti inimbitaran tayo nga speaker tayo tapnon umay agsao kada tayo ita iti daytoy aldaw. Ngem awan met makita tayo a personal dayamet laeng sa una wenno dayalaeng na i-record asa una iti adda kada tayo. Ngem ti sapsapulan tayo tarigagayan tayo nga maadda kuma dayay personal a kaaddana kada tayo kakabsat. Dayay personal a kaaddana kada tayo. Isungat dayay ti sapsapulan tayo dayay kaaddana kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So daytoy sao nga biroken wenno sapulen dayay tarigagay tayo nga kayat tayo kakabsat nga makikadwaken kuana madaydayaw iti Apo kayat tayo iti makikadwaken kuana. Isu nga kasta ni Apo Dios kasapulan tayo ti makikadwaken kuana. Kasapulan tayo nga adda tayo akan kanayon ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo. Isu nga kunana nga birukan tayo ti Apo, sapulan tayo iti Apo, itatamasarakan pay. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Biruken wenno sapulan tayo iti Apo, adda pay gundaway tayo, napigsa tayo pay laeng. Nasalunat tayo pay laeng, adda pay laeng gundaway tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ni Apo Dios. Apay ngamin, amasapul tayo ti Apo kakabsat. Apay ngamin, tamasapul tayo ni Apo Dios. Gaputa, masapul tayo ti tulong ni Apo Dios kada tayo. Masapul tayo iti tulong ni Apo Dios. Nasayaat no saan tayo nga kasapulan ni Apo Dios. Nasayaat no awan ti masapsapul tayo ken ni Apo Dios. Anya, ngem mapan tayo ken kuana sapulan tayo gaputa adda ti kasapulan tayo ken ni Apo Dios. Inaldaw-aldaw, inuran oras kabsat masapul tayo ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo. Apay nga masapul tayo ni Apo Dios? Apay nga masapul tayo ni Apo Dios? Dahito ito sa lutsod. Apay nga masapul nga birukan tayo ni Apo Dios. Apay nga mas kasapulan a birukan tayo iti Apo kadagiti biag tayo. Dagitoy kabsat because we are lacking, because we are weak, and because we are needy. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Dagitoy nga talo, lacking, weak, and needy. Kakabsat, kasapulan tayo ni Apo Dios. Apay ngamin, gaputa iti inaldaw-aldaw, addada dagiti pagkurkurangan tayo. Addada dagiti pagkapuyan tayo. Isu nga masapul nga kasapulan tayo ni Apo Dios nga adda akan kanayon kadagiti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Awan ti mabalin tayo a pagpanakkel iti daytoy nga biag kakabsat. So ngarod addalat ta ti masapul tayo ken ni Apo Dios. Awang kasapulan tayo, masapul tayo ti Apo. Saan tayo nga nasalunat? Masakit tayo, masapul tayo ni Apo Dios. No awan ti trabaho tayo, masapul tayo ni Apo Dios nga mangtulong kada tayo tapnon dawatan tayo nga ikan na tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Sa balipay nga no apay akasapulan tayo ni Apo Dios. Gaputan nakapsut tayo. No kayat nakasawen no nakapsut tayo. No daduma umay ti sakit kada tayo. No daduma nakapsut dagiti bagbagi tayo. Apay ngamin nga dagitoy kaabsat masapul tayo latta ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo. Isu nga duma
no adda ti agsakit, ag prayer request tayo, no daduma ko na tayo pastor, ikararagan nak man basita, masapul ko ti pan nakaagas. So ni pastor, when sister agkararag tayo. Praise the Lord. So agmaymaysa tayong agkararag. Magkakaisa tayo upang manalangin sapagkat mayroon kapatid na may kakailangan sa may sakit. Praise God. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So agmaymaysa tayong agkararag. Agmaymaysa tayong agkararag. Ngem no daduma kakabsat kuna tayo saan tayo sa nga napudno kadagiti kararag tayo. Saan sa nga dumdumngeg iti Apo kada tayo gaputa masagit tayo. Hansamet nga ibang pangag ni Apo Dios dagiti kararag tayo. Hanak samet nga agaasan sa apay hanak nga agaasan ni Apo Dios. Apay hanak nga hanak nga sagidan iti Apo agkarkararag akmet. Rakad adut pagdawdawatak iti prayer request nga apay met nga saan nga mapadayawan dagitoy. Adati maysa kaabsat nga pagkurangan no daduma nohan nga dumngeg. Ket no daduma ibaga tayo pa yung no daduma mahina ang pananampalataya si sister. Mahina ang pananalangin ni pastor. Bakit hindi naman masasagot ang panalangin ni pastor, ang mga kapatid? Bakit? Kuminsan ang dami tayong mga question. Nakadado ti saludsod. Nga umay kada tayo no daduma. Ngem daytoy iti makikita maobserbar ko. Han ko kayat nga sawen, han ko kayat nga ibaga, tapnon masaktan kayo. Masaktan tayo. Kabsat, iti daytoy ibagak iti daytoy yung aldaw. Han ko kayat nga masaktan tirik na tayo. Han ko kayat ngem ibagak daytoy gaputa ayaten kayo. Itinagan ni Apo tayong Jesus. I love you in the love of the Lord. Kung bakit kung sasabihin ito. Kung minsan sinasabi natin, mahina ang pananampalataya, mahina ang pananalangin, linggo-linggo pumupunta sa church. Ito ang dahilan kung minsan wala tayong disiplina sa sarili natin. Wala tayong disiplina natin sa sarili. Kung ano ang bawal, yun din ang kinakain natin. Yun ang ginugusto natin na kinakain. Halimbawa, yung meron akong kapatid, meron yung mga kamag-anak ko na humihingi sila ng tulong, yung ayoda. So, nagbigay ako ng tulong sa kanila. Ay sabi ko sa kanila, itong perang ito na ibibigay ko ay para sa pangangailangan nyo sa bahay. Huwag nyong ibibili ng Coke. Sabi ko sa kanila, hindi naman sila umiinom ng alak yung mga kapatid ko. Hindi nyo ibibili ng Coke, sabi ko sa kanila. Paano, sabi yung kamag-anak, yung kapatid ko, paano, manghihina kami kung hindi kami makainom ng Coke, sabi nila. Bakit? Ilan ba ang Coke na binibili nyo sa isang araw? Sabi ko sa kanila, yung 1 liter. So, yung malaki, 1 litro. Ilan kayong umiinom? Kasi meron silang diabetes. Meron silang diabetes. Ilan kayong umiinom sa 1 litro? 4 o 5 o 1 baso malaki. Ang bawat isa sa kanila, kasi 1 litro. Kaya, sabi ko, okay, bibili kayo ng Coke, pero yung bibilhin nyo, hindi yung 1 litro, kundi yung 12 ounce. Yung maliit lang, o yung regular size lang ang bibilhin nyo. Sabi ko, parang hindi naman kasi masubrahan. At ang gagamitin nyo na baso, yung baso yung ginagamit sa communion cup.
Maliit, parang hindi masubraan kasi kung masubraan nila, mas lalo na tumataas yung diabetes nila. Kaya gusto ko lang sabihin sa kanila, yung maliit lang na baso, parang hindi nila masubraan na iinumin. Kasi kung yung malaki na baso, di maraming ilalagay sa baso. Kung yung maliit lang, konting sugar lang, hindi na. Kasi kung hindi hanggang leeg lang. Kaya kung minsan yon, masusobraan natin ang iniinom, kinakain natin, kaya hindi mapapakinggan ang dalangin natin sa Panginoon kasi inaabuso natin ang katawan natin. Bakit? Sapagkat ang katawan natin ay templo ng Panginoon na dapat hindi natin sirain. Praise God. Kaya kung minsan, mahina ang pananampalataya mo, sis, Brad. Mahina ang panalangin ni pastor. Hindi. Kagustuhan ng Panginoon na tayo ay pagalingin ng Panginoon. Pero hindi tayo galingin ang Panginoon kasi sinusobraan natin ang iniinom, kinakain, anuman. Kung minsan masakit, yung mga tao meron ng rheuma. Sige, kain ng balatong, munggo, kung minsan sinisisi pa si sister, si brother, anak ko, sis, ang dami mong binigay na munggo. Ang sarap kumain, pero sumakit na ang tuhod ko. Sinisisi pa ang kapatid na nagbigay. Sinisisi pa si sister na nagluto ng ano dyan. Pero walang tayong disiplina. Kaya, mga kapatid, sa araw na ito po ay wake up call ng Panginoon sa atin. Tayo po kung minsan wala tayong disiplina sa sarili natin, kaya hindi kumilos ng Panginoon. Kung gusto natin kumilos ng Panginoon sa ating mga buhay, kailangan ang disiplinahin natin ang ating mga sarili. Praise God. Hallelujah. Kaya kahit gaanong panalangin, kung wala tayong disiplina sa sarili natin, walang gagawin na himala ng Panginoon para sa atin. Kaya makikooperate tayo sa Panginoon. Masapol nga ikooperar tayo, tibagi tayo ken ni Apo Dios. Tapnon agaramid ti milagro kadagiti bagbagi tayo, kadagiti biyag tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat. So no nakapsot tayo, makikooperasyon tayo ken ni Apo Dios. Aramidan tayo ibagana, aramidan tayo dayay ibagbagana kada tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Sabali pa, adda ti kasapulan tayo ken ni Apo Dios. Kaya't no adda ti kasapulan tayo iti Apo, masapul nga sapulan tayo, biroken tayo ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg nganagan ti Apo. Sabali pa no apay nga adda ti masapul tayo ken ni Apo Dios. Apay nga adda ti masapul tayo ken ni Apo Dios, gaputa kasapulan tayo ti maisalakan. We seek the Lord for salvation. Daytat umpuna amin, masapul tayo, we seek salvation sa Panginoon. Pangalawa, forgiveness of sin. Patawarin tayo ng Panginoon sa lahat ng ating mga ginagawa. Praise the Lord. Pangatlo, eternal life. Ito na. Eternal life. Kinakailangan natin ang habang buhay dito at saka sa kabilang buhay. Sabi ng mga iba, oo, kailangan natin ang eternal life. Meron palang eternal life sa kabilang buhay. Oo, meron eternal life sa kabilang buhay. Sa hell, meron din.
habang buhay doon din. Sa heaven, habang buhay din. So parehas din ang meron habang buhay. Pero meron din pagkaibaan itong heaven and hell. Praise the Lord. Hallelujah. So, kailangan natin ang Panginoon. Kailangan natin na hanapin ang Panginoon sa atin mga buhay. Unang-una, kailangan natin ang kaligtasan. Pangalawa, kailangan natin na patawarin tayo ng Panginoon sa lahat ng ating mga ginagawa, sa lahat ng aming ating binibigkas, at lahat ng pagkukulang natin sa Panginoon. Kailangan natin ito sa ating mga buhay, mga kapatid. Kaya kasapulan daytoy nga sapulan tayo iti Apo kadagiti panagbiag tayo. Kasapulan tayo ti panakaisalakan. Kasapulan tayo ti biag nga agnanayon. Dahil ti biag nga agnanayon ket ijay kuma gloria, ijay kuma langit. Iti papanan tayo, pakaikarian tayo. Iti daytoy nga panangsapul tayo ken ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo. Apay nga masapul tayo ngamin iti maisalakan. Apay ngamin masapul nga kasapulan tayo ti nakapakawan dagiti basbasol tayo. Gapu ngamin kaabsat ta napeggad iti pagtungpalan tayo, napeggad nakabutbuteng iti pagtungpalan no mapantayo ijay impyerno. Isu nga masapul tayo, kinakailangan natin ang forgiveness of our sin. Dayjay ngay panagipakawan tayo, panangisuko tayo. Isuko natin ang mga sarili natin sa Panginoon. Isuko natin ang buhay natin sa Panginoon. Hindi lang yung hap-hap. Hindi pwede. Hindi kailangan ng Panginoon yung 50-50. Kailangan na buong buo buhay natin, ibibigay natin, isusuko natin ang buhay natin sa Panginoon. Praise God. Hallelujah. So, ni Apo Diyos, dahil iti kayat na kada tayo. Isu nga makita na nga ti puso tayo maket pure. Makita kuma ni Apo Diyos nga ti biag tayo ket nadalos kuma nga mangsapul ken kuana madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Gusto kong sabihin sa araw na ito na ang puso natin ay dapat malinis, pure, na hanapin ang Panginoon. Dapat lang ang taong humanap sa Panginoon ay malinis ang puso niya, malinis ang buhay niya, sapagkat ang Diyos natin ay Diyos na malinis, sapagkat ang Diyos natin ay holy. Praise God. Ito ang kinakailangan natin. Ito ang unang-unang kwalifikasyon na lahat ng maghanap sa Panginoon, pumunta sa Kanya, ay dapat malinis, banal, sa harapan ng Panginoon. Kaya mga kapatid, meron tayong sana pananabik na makita natin ang presensya ng Diyos sa buhay natin. So, masapol nga dakumatik na tayo nga mangurnos, kadagiti panunot tayo, iya atensyon tayo, kanda iya puso tayo nga addaan ti panagayat kani Apo Diyos. Yung pusong pagmamahal sa Panginoon. Meron tayong pusong pagmamahal sa Panginoon. Hindi lang yung salita, hindi lang yung isip, kundi mula dito sa puso natin, mga kapatid, upang mahalin natin ang Panginoon. Kaya sabi niya dito, set your mind and heart to seek the Lord your God. Set your mind and heart to seek God. So nga, masapul nga iplastar tayo, ikabil tayo
iti panunot tayo, dito'y puso tayo, iti panangsapol ken ni Apo Dios kunak manen, saan laeng nga iti panunot, hanlaeng nga ti sao, ngem manipod kuma dito'y puso tayo kakabsat, iti panangayat tayo ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. First Corinth, umuna nga Chronicles, umuna nga Chronicas, chapter 22, verse 19, kunana ditoy, agserbi kayo ngarod iti Apo, a Diyos yu iti amin a puso ken kararwayo, irugiyon abangunan ti templo, apakaidaydayawan ti Apo, tapnon maikabil iti uneg ti lakas na titulag ti Apo, ken kadagiti amin ana sa graduan nga likamen a maaramat iti pagdaydayawan ken kuana. Kahit ko kadi nga basaen daytoy Tagalog version. Pasensya kayo nakabsat nga agboyboya kinagdengdengeg gaputa adda dagiti Tagalog nga kaduami ditoy church. Ket kayat kulaeng nga basaen daytoy nga bersikulo para kadakwada. Umuna Kronikas chapter 22 verse 19, kunana ditoy, kaya ngayon italagan ninyo ang inyong sarili sa Panginoon na inyong Diyos. Makita natin dito, italaga ninyo, ibigay ninyo ang sarili nyo para sa Panginoon. Praise God. Inyong buong puso't kaluluwa, buong puso, hindi 50-50, yung kalahati ibibigay mo kung saan-saan, yung kalahati ibigay mo sa Panginoon. Hindi. Ang kailangan ng Diyos para sa atin na ibibigay natin sa Kanya ay buong puso at kaluluwa. Praise God. Ipagpatuloy ko. Simulan na ninyo ang pagtatayo ng templo ng Panginoon, ng inyong Diyos. Panginoon na inyong Diyos, para mailagay na ang kahon ng kasunduan at ang mga banal na kagamitan ng Diyos. Sa templo, ito ay itatayo para parangalan ng pangalan ng Panginoon. Praise the Lord. So, dito mga kapatid, sabi niya dito, sa pangalawang talata dito, sabi niya, simulan na ninyo ang pagtatayo ng templo ng Panginoon. Kaya, sabi ko kanina, ang katawan natin ay templo ng Panginoon, na dapat ang templo ng Panginoon ay malinis, banal, sa harapan ng Panginoon, upang tayo po ay kalugod-lugod, kaaya-aya ang buhay natin para sa Panginoon. Kaya simulan na ninyo ang pagtatayo ng templo. Kaya ang katawan natin ay templo ng Panginoon, mga kapatid. So, ang buhay natin, ang puso natin ay dapat italaga lamang para sa Panginoon. Kaya basahin natin, ipagpatuloy natin na basahin dito. Simulan na ninyo ang pagtatayo ng templo ng Panginoon na inyong Diyos para, anong sabihin niya dito? Maligaya ng Diyos. Praise God. Maligaya ng Panginoon na tumitingin sa atin. Maligaya ang Panginoon na tumira sa atin, sapagkat ito ang templo ng Panginoon. Kaya kung nakikita ang Panginoon na marumi ang buhay natin, hindi masaya ang Panginoon na pumasok. Bakit? Sapagkat merong kasalanan, merong kadungisan sa ating mga buhay. Kaya kung nakikita ang Panginoon na malinis ang buhay, ang puso natin, ang kaisipan natin ay malinis, ay maligaya ng Diyos. Kaya sabi niya dito, mailagay na ang kahon ng kasunduan. Ano ba itong kahon ng kasunduan? The Ark of Covenant. Sa Ilocano, lakasa titulag. Dahil yung lakasa titulag,
Itong kahon ng kasunduan na ito ay ang salita ng Panginoon. Ang salita ng Panginoon. Kaya gusto ng Panginoon ang salita niya ay maitanim sa ating mga puso sapagkat kung maitanim ang salita ng Panginoon sa ating mga puso na malinis, ay walang sinuman makakahablot, makakaagaw ang salita ng Diyos sa atin. Bakit? Sapagkat nakatanim ng salita ng Panginoon na malinis sa ating mga puso at tinanggap natin. Praise God. Kaya, kahon ng kasunduan at mga banal na kagamitan ng Diyos sa templo ito. Praise God. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, dapat simulan na natin. Italaga natin, ibigay natin ang buhay natin para sa Panginoon. Praise God. Kaya maadan tayo kumatirik na. Maadan tayo kumaitirik na nga agpili kakabsat. Dajarik na nga agpili kat idalan tayo ti puso tayo. Idalan tayo ti puso tayo nga maiturong ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kat no duma han tayo maidalan ti puso tayo. Gapo ngamin. Kakabsat. Tasaan tayo nga paisuro. Ngayon masapol, paisuro tayo, kanya po Diyos kadagiti sasauna. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. So dahito iti kararag ni Pablo, kadagiti mamati, ija may ikadwak, Corinto chapter 3, verse 5, kunana ditoy, umuna Corinto, umuna nga Thessalonica chapter 3, verse 5, kunana ditoy, sabali lang daytoy naikwak ditoy screen kapsat ngem in rinibyok idi rabi daytoy gayam. 2 Thessalonians chapter 3 verse 5. Han nga hindi po 2 Thessalonians chapter 3 verse 5 kundi 2 Thessalonians chapter 3 verse 5. Kunana ditoy, sapay kumata idalan na kayo ti Apo. Iti naununeg nga pannakaawat. Iti panagayat iti Dios. Ken iti panagibtor ama ipaay ken ni Kristo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So iti daytoy ngal daw dayjay kararag dayjay dawat ni Pablo iti iglesia iti Thessalonica kabsat ket dayjay panangidalang kumati Apo iti uneg apan nakaawat iti dayjay panagayat ken ni Apo Dios tapnon makaibtor tayo madaydayaw tinapateg nganagan ni Apo Dios. So dahito tirik na apaset tayong aramiden, apanagayat tayo kan ni Apo Dios. Dayjay maawatan tayo kuma. Dayjay kayat ni Apo Dios nga ibagbaga kada tayo. Haan nga dayjay kayat tayo ti maaramid. Ngem dayjay kayat kuma yung kagustuhan ang Panginoon ang dapat sundin natin, hindi yung kagustuhan natin as nasundin. Amen. Yung kagustuhan, yung plano ng Panginoon na dapat gawin natin, sundin natin, hindi yung kagustuhan natin. Sapagkat kung minsan, yung kagustuhan natin ay malaking pagkakamali kung minsan. Pero kung susundin natin yung kagustuhan ng Panginoon, iyon ang walang pagkakamali ng Diyos para sa atin. Praise God. Hallelujah. Isu nga saan tayo kung mga ramiden? Dagiti panpanunot tayo nga emotional. Saan tayo kung mga ramiden? Dagiti panpanunot tayo ngagsapul laeng gaputa kayat tayo. Wenno mapilpilit tayo. Kapsat. Ngem aramidan tayo kumati panagsapul tayo. Nga adaan itirik na naimpusuan kuma nga panangsapul kaniya po Diyos. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Apay ngamin, gaputa addada dagiti laped
Amasapul nga liklikan tayo kan adaywan tayo. Kakabsat. Adda dagiti laped. Meron din mga balakid. Meron mga hadlang na dapat iiwasan natin. Iiwasan natin. Maraming mga hadlang, maraming mga balakid sa atin mga ginagawa, mga plano, lalong-lalo na sa trabaho ng Panginoon. Sa atin mga pananampalataya, may mga hadlang, may mga balakid na ginagawa ng kaaway para sa atin. Pero ang mga hadlang na ito, dapat iwasan natin, dapat hindi natin paituro sa itong mga balakid. Hindi natin gagawin ito, mga kapatid. Isu nga adda dagiti kalaped, masapul nga ikatan tayo, masapul nga waknitan tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, numasapul mga ramid tayo, iti maysa nga detor, tapno iti kasta, ket maliklikan tayo dayta nga dalan. Kapsat, kung meron tayong mga balakid, mga hadlang, dapat gumawa tayo ng isang detor. Parang hindi tayo dumaan. Kung minsan hindi tayo makapagpatuloy, kaya gumawa tayo ng isang detor na dadaanan natin. Parang hindi natin hindi tayo mahadlangan. Upang hindi tayo mahadlangan. Praise God. Ang daming mga pagsubok sa atin. Lalong-lalo na sa ating mga buhay pananampalataya, mga kapatid. Kaya iwasan natin ang mga ito. Hindi natin idadamay ang Panginoon kung meron tayong hindi pagkakaunawaan, kung meron tayong mga problema sa buhay. Huwag natin idadamay ang Panginoon sa paglilingkod sa Kanya. Hindi natin idadamay. Hindi maaalis sa mag-asawa, sa magkakaibigan, sa mga church member. Hindi natin maiwasan yung mga problema, yung hindi pagkaunawaan. Pero hindi natin idadamay ang Panginoon. Hindi natin idadamay ang Panginoon. Sa mahigit ng 40 years o malapit ng 50 years na pagsasama namin kay Sister Tess, hindi mawawala yung hindi pagkakaunawaan ko minsan. Pero hindi namin dinadamay ang paglilingkod namin sa Panginoon. Wala pa akong natatandanan na idinamay ko ng Panginoon. Praise God. Hallelujah. Kaya ito, mga kapatid, kung meron tayong mga konti lang o malaki bagay lang, huwag natin idadamay ang Panginoon sa buhay natin. Manalangin tayo na ang Diyos ay gagabayan tayo ng Panginoon. Siya ang gagabay sa atin, sa atin mga problema, sa mga pagsubok sa ating mga buhay. Hallelujah. So, masapul nga, ikatan tayo, dagiti makadadael, kadagiti daldalan tayo, kakabsat. Masapul nga, agtuloy tayo, kat ammo tayo kuma, itimag na, nga biroken tayo ni Apo Diyos, kadagiti biyag tayo. Isaiah chapter 55 verse 6, imbaga man ita ni Sister Vilma, kunana, biroken nyo ti Apo, itatamasarakan pay, umawag kayo ken kuana, itataasidag pay. Praise the Lord. Isu nga, itatadda pay, gundaway toyo kunak manen, ngagsapul ken mangsarak, iti pagayatan ni Apo Diyos. Kadagiti bibiyag tayo kabsat, masapul nga masidag tayo ken kuana,
masapul nga agbiag tayo kan kuana, masapul nga adda tayo kan kuana, masapul nga itikan kanayon. Kayat tayo kuma nga makita iti presensya ni Apo Dios kadang iti bibiyag tayo madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kitaan tayo dito ito'y Job. Job chapter 8 verse 5. Kunana ditoy, agkamang kay ti Dios aman nakabalin amin, ket agpakaasi ka ken kuana. Praise God. Sabi niya dito, pero kung lalapit ka sa makapangyarihang Diyos at mamakaawa ka sa Kanya. Pero kung lalapit ka sa makapangyarihang Diyos at magmakaawa ka sa Kanya. Kaya, mga kapatid, lumapit tayo, ilapit natin ang mga sarili natin. Tayo ang lalapit sa Panginoon. Praise God. Hallelujah. So, sabi niya dito, seeking involves calling and pleading. Seeking involves calling and pleading. Mga kapatid, kaya kailangan natin tumawag tayo sa Panginoon. Kailangan natin, merong tayong hinihingi sa Panginoon. At dati dawatan tayo kani Apo Diyos. At dati tarigagay tayo kani Apo Diyos. Tapno iti kastaket, ited na dayjay sungbat ti karkararag tayo kan kuana madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ismakunak manen, seeking involves calling and pleading. Anya daytoy, O Lord, open my eyes. Daytoy kumagabsat ti pagkaasi tayo no umasideg tayo iti Apo. Ibaga tayo kan kuana nga luktan kuma ni Apo Dios dagiti na espirituan nga mata tayo. Kakabsat, lumapit tayo. Dalangin natin sa Panginoon na sana buksan niya ang mata natin ng spiritual eyes parang makita natin ang ating mga ginagawa, ang ating mga buhay. Praise God. Hallelujah. Kuna na pa dito, Lord, have mercy and reveal yourself. Have mercy. Mangasi ka kanyak, Apo. Kat ipakitam kadi. Itibiyag mo kanyak. Ipakitam kadi. Dayay kinaman nakabalin mo kanyak. Dayay aramidem kanyak. Kat kuna na pa, I long to see your face. I long to see your face. Nananabik na ako sa iyo, Panginoon. Kaya kung minsan hindi natin madama ang presensya ng Panginoon. Kaya kung hindi natin madadama ang presensya ng Panginoon, dapat meron tayong kasabikan na makita ng presensya ng Panginoon sa atin mga buhay. Ang unang-una, kung minsan kung bakit hindi natin makikita ang presensya ng Panginoon, mga kapatid, kailangan muna yung pagpapakumbaba. Pagpapakumbaba. Ito ang mahalaga. Bago tayo lumapit sa Panginoon, bago tayo dudulog sa harapan ng Panginoon, dapat meron tayong pagpapakumbaba sapagkat itong pagpapakumbaba ay isang bagay na mahalaga sa harapan ng Panginoon. Ito ang kinakailangan ng Panginoon na makita sa atin mga buhay. Bakit? Because the great obstacle to seeking the Lord is pride. Kung minsan meron tayong pagkahambog, yung kayabangan. Kung minsan, dapat ito ay maalis. Kung talagang lalapit tayo sa Panginoon, dapat magpakumbaba tayo.
Ayaw makita ng Panginoon yung kayabangan sa atin. Ayaw makita ng Panginoon yung kahambugan natin sa harapan niya. Ang gusto niyang makita sa atin ay yung pagpapakumbaba. Praise God. Hallelujah. Kung minsan, ang hindi pagkakaunawaan, mag-asawa, magkaibigan, magkapatid, yung walang pagpapakumbaba. Yung walang pagpapakumbaba. Kaya dapat, mga kapatid, magpapakumbaba tayo. Agpakumbaba tayo. Hindi natin maranasan ang pagpapakumbaba kung hindi tayo magpapakumbaba. Hindi natin mararanasan. Tayo muna sa sarili natin muna ang maranasan natin yung buhay na pagpapakumbaba sa ating mga buhay. Masapul nga ti biyag tayo ti umuna nga pangiyaplikaran tayo dayay kinapakumbaba. Saan nga gaputa binugkawamon, bugkawameten. Haan masapul nga dati agpakumbaba. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. No apay ngamin nga no dati bumugkaw, bugkawameten, gaputa awan ti panagpakumbaba. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ulitek manen. Ijay dandanin 50th anniversary mi ni Sister Tessie. Hangko pa'y binugbugkawan. Hangko pa'y binagba. Tessie! Hangko nga binugbugkawan. Ijay no mga kasar kami adati marriage counseling nga umuna sakbay nga dati kasaran mi. Idi jay Pilipinas. Ti muna nga ibalakad ko ijay agasawa. Umuna amin, masapul nga adati panagpakumbabati sa tunggal may sakada kayo, nga gasawa. Never to say to your husband or to your wife, Norman, kunam kuma, haan. Masapul nga no Norman, dati ikamit ati nasamit nga panangawag mo kuma, Norman, hanga dati, Norman, haan. Adan iti kinangato madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo adatin nagtulagan yung nasamsam it pa no honey di may mayat manen sweetheart din nasayaat dagitoy han nga datay bugkawam madaydayaw tinapatay ganagan iti ham nga binugkawan. Sa hanga binugkawan, hanga kinangatuan, hanga pinangatuan. No di ket di sapsapulen iti Apo iti ayat kinapakumbaba. Madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. So nga tulungan na tayo kuma ni Apo Dios. Tulungan na tayo kuma ti Apo agpakumbaba tayo hanga bale nga mapuka anya ti bagati na santo na surat oren mapukawan tayon iti kalintegan agpakumbaba tayo madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kakabsat madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo isu nga daytoy no duma saan tayo masarakan hindi natin mahanapan ang Panginoon sapagkat nakikita ang Panginoon yung kahambugan sa atin mga kayabangan sa atin mga buhay kung minsan, mga kapatid. Kaya tulungan niya tayo ng Panginoon. Bumiyang kuman ni Apo Diyos kadagiti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dito yung Psalms 10 verse 4. Sabi niya dito, iti kinatangsit na kastoy ti kunana, awan Diyos, sa anak ng agsagaba, kastoy ti kanayon, apan panunutin na. Magita yung kabsat. Iti kinatangsit na, kastoy ti kunana, awan Diyos, sa anak ng agsagaba, nalaingak, sakti kalalaingan. Kunana, daytoy, ako ang pinagamagaling.
Awan ti masapul ko, siya adaamin nga kanya. Makita yu kabsat, daytoy. Kunana ditoy, in his pride, man does not seek him. Gapo nga min ijay kinapalangguad na. Gapo nga min ijay kinangato na. Han nga sapulan ni Apo Diyos. In his pride, the wicked man does not seek him. In all his thoughts, there is no room for God. There is no room for God. Awan ti lugar ni Apo Diyos, ijay biyag na. Gapo ijay kinangato na. Gapo ijay kinapalangguad na. Iso nga, masapol, kakabsat, nga ti tao, agpakumbaba, sakbay nga umasideg, sakbay nga sapulan na, iti Apo, masapul, agpakumbaba, nga umuna, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Iso nga masapul nga, awan serbina ti sao nga sao ti kinapakumbaba. Walang selbi ng yung salitang pakumbaba, pakumbaba, pakumbaba. Kung hindi natin i-aplikar sa sarili natin, mga buhay. Anong selbi? Yung sinasabi ko sa inyo, magpapakumbaba kayo mga kapatid. Kung ako naman ay hindi magpapakumbaba. Meron ba akong hallelujah. Meron ba akong lakas na magsabi? Wala. Wala akong lakas na magsabi, mga kapatid, magpapakumbaba kayo. Kung ako din, hindi ako magpapakumbaba. Walang selbi yung sinasabi ko. Sayang lang yung sinasabi ko. Pero sa araw na ito, mga kapatid, dalangin natin sa Panginoon na ilagay niya sa puso natin, itanim niya yung salitang pagpapakumbaba sa ating mga buhay. Praise God, sapagkat ito ang maghahadlang sa ating mga buhay. Hindi tayo makapunta sa langit. Kaya kailangan natin ang pagpapakumbaba. Praise God. Hallelujah. Mapantayo dito, Umuna Kronikas. Umuna Kronikas, chapter 28, verse 9. Kunana dito, sika Solomon, anak ko, ibilin ko ken ka, bigbigam ti Diyos ko, agserbi ka asayayat ken kuana, ken iti amin na pusom, tamum na amin apan panunutin, ken tartarigagayan tayo. Mapantayo ken kuana awaten na kayo. Ngem no talikudam, laksidan na kanto, iti agnanayon. Kitaan tayo man kadidya Tagalog. Tapno no awatan met dagiti kapsat tayo nga Tagalog ditoy. Umuna Kronikas 28:9. Kunana dito, ikaw Solomon, anak ko, si David ang nakikuusap kay Solomon. Kilalanin mo ang paglilingkuran ng ang Diyos na inyong ama ng buong puso mo at isip. Kaya sinasabi ni David kay Solomon, nakilalanin niya muna ang Panginoon na paglilingkuran niya. Patuloy tayo. Dahil nakikita ng Panginoon ang bawat puso ng tao at nalalaman niya ang ating layunin at pag-iisip. Nakikita ang Panginoon kung ano ang layunin natin, kung ano ang iniisip natin. Nakikita ang Panginoon. Kaya sabi niya dito, kung dudulog ka sa Kanya, tutulungan Kanya. Pero kung tatalikod ka sa Kanya, itatakwil Kanya magpakailanman. Kaya ito ang salita ng Panginoon para sa atin sa araw na ito, mga kapatid. Sana ang ating Panginoon ay gagabay sa atin, mga buhay. Praise God, hallelujah. Sana ang
ang presensya ng Panginoon ay madadama natin upang mas lalo pang ilalapit natin ang mga buhay natin para sa Diyos. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sungay ti dayto yung aldaw kapsat. Masapul nga iya si dag tayo. Itad tayo. Dag ti bagbagi tayo. Kani Apo Diyos. Masapul laeng. Disiplinaan tayo. Dag ti bagbagi tayo. Disiplinaan tayo. Dag ti bagbagi tayo. Sabi niya dito sa 1 Corinthians, umuna a Corinto chapter 9, verse 27. Wala dito sa outline ko, pero naisipin ko lang dito na ibahagi ito sa atin. Unang Corinto chapter 9 verse 27. Sabi niya dito, dinidisiplina ko ang aking katawan. Dinidisiplina ko ang aking katawan at sinusupil ko ang masamang pagnanasa nito. Mga kapatid, ito ang kinakailangan natin sa mga araw na ito. Malapit na ang pagdating ng Panginoon. Ang kaaway ay maraming ginagawa upang hinahadlangan tayo, upang tayo ay hindi lumaki, hindi tayo lumago sa Panginoon. Pero ito, dinidisiplina ko ang aking katawan. Itong katawan ito, kailangan natin na disiplinaan. Disiplinaan tayo ng Panginoon at sinusupil ko ang masamang pagnanasa na ito. Ano ba ang maraming pagnanasa natin? Mga kapatid, sabi niya dito, dahil baka pagkatapos kong ipangaral ang magandang balita sa iba, ay ako pa ang hindi makatatanggap ang gantimpala mula sa Diyos. Nakatatakot ito. Nakatatakot ito. Ito ay isang babala para sa atin, mga manampalataya, babala sa atin mga pastor. Ito ay babala para sa atin. Hindi lang para sa mga pastor. Lahat tayong mananampalataya. Ulitin ko pa, at ito po ang mahalaga sa atin. Sa araw na ito, dinidisiplina ko ang aking katawan at sinusupil ko ang mamasamang pagnanasa nito dahil baka pagkatapos kong ipangaral ng magandang balita sa iba, ay ako pa ang hindi makakatanggap ng gantimpala mula sa Diyos. Upang maunawaan natin ito, mga kapatid, ipinapangaral ko ang kaligtasan para sa inyo, na kayo po ay kailangan na mailigtas. Ipinapangaral ko ang kaligtasan, pero mismo kong katawan, mismo kong buhay ay hindi maililigtas. Maintindihan niyo? Hallelujah. Kaya sa araw na ito, mag-uusap tayo sa Panginoon. Panahon na upang baguhin ng Diyos ang buhay natin. Hindi, kung minsan sinasabi natin, mananampalataya na ako, matagal na akong naglilingkod, matagal na akong pumupunta sa church, matagal na. Pero ito, dahil baka pagkatapos kong ipangaral ang magandang balita sa iba,
ay ako pa ang hindi makatatanggap ng gantimpala mula sa Diyos. Lord, patawarin mo po kami. Baguhin mo, Lord, ang aming mga buhay. Hallelujah, Lord. Panahon na, Panginoon. Mangusap ka sa bawat isa sa amin. Pinupuri ka, dinadakila ka namin, Lord. Sa araw na ito, patawarin mo po kami, saliksikin mo ang aming mga buhay, Lord. Bago kami lumapit sa iyo, sa aming mga pananalangin, Lord, sa araw na ito, ilagay mo, itanim mo sa aming mga puso, pusong pagpapakumbaba. Kung meron kaming kayabangan, meron kaming kahambugan sa puso namin, Lord. Lord, pwede ba? Pwede ba, Lord? Alisin mo. Alisin mo. Pwede ba, Panginoon? Lord, maawa ka sa amin. Bawat isa sa amin, kahit yung mga nagkikinig sa amin. Sa araw na ito, Lord, mag-usap ka sa kanila. Mag-usap ka sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, walang silbi yung pagsasalita namin, yung pagpapayo namin, na dapat pagpapakumbaba. Kung wala naman pagpapakumbaba sa amin, oh Diyos, kaawa-awa kami. Walang silbi yung sinasabi namin. Kaya sa araw na ito, Panginoon, baguhin mo na po kami. Ilagay mo sa aming mga isipan, sa aming mga puso, yung pagpapakumbaba, Lord. Pagpapakumbaba. Ang isip, ang itanim mo sa aming mga puso. At magagawa namin, O Diyos, kapag may pagsubok, mayroong hindi pagkakaunawaan, pagkaintindihan, may i-apply namin itong salitang pagpapakumbaba, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ito ang kinakailangan namin sa mga araw na ito, Panginoon. Maraming mga hadlang, maraming mga balakid, Panginoon, sa aming mga pananampalataya. Pero Lord, tulungan mo po kami. Gabayan mo po kami. Mangusap ka sa amin, O Diyos. Glory to God. Glory to God. Lord, bendisyon am dagiti kapsat nga nagdengeg ti saom, saan ko nga amu apo no kasanot pan nakaawat da. Dahito nga mensahe kadakwada iti dahito nga aldaw. Nga maapo patsek nga dati naramid mo kadakwada itata. Lord, iti dahito nga aldaw. Sapay ka di apo Diyos. Nga da kumadahito nga saom kada kami. Dajay bunga, ta espiritum, ayat, kinatal na, kinapakumbaba, nabayag, panagitured, panagtepel. Lord, imulam ka na kami, itadbo ka na kami ta espiritum, apo ka na panagbiag mi. Madaydayaw ta napatay ganagan mo, Lord.
Sapay ka di Apo Dios. Tulungan na kami, disiplinaam dagiti bagbagimi. Tulungan na kami nga mang disiplina ka dagiti bagbagimi, Apo Dios. Tulungan na kami, tulungan na kami, tulungan na kami, Apo, amang disiplina ka dagiti bagbagimi. Ket may aplikar kuma ka dagiti bagbagimi, Apo Dios. Apo dagiti saom, madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Bendisyon am ti sagtunggal maysa kada kami, uray pay ka dagiti nagdengeg. Sapay ka di Apo Dios, nga sikat tumulong kadakwada. Ket inton Domingo, Apo Dios, agmay maysa ken agkakadwa kami manen, Apo, nga agdaydayaw kan ka, agmay maysa kami manen, Apo, nga agdengeg kadagiti napateg nga sasaom. Madaydayaw dayta napateg nga nagan mo. Ket sapay kuma, Apo Dios, nga ti panang sapul mi kan ka, saan agaputa na mati kamin, saan min akayat asapul, saan nga agaputa adda kamin kan ka. Ngem Apo, agtultuloy kuma, ti sagtunggal maysa kada kami, nga sapulan da ka, Apo. Madaydayaw dayta napateg nga nagan mo. Madaydayaw ka, Apo. Kukam, Apo, ti sa amin adayaw, glory kan panagyaman. Amay kaputinagan na sus nga po mi, dawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Sister Vilma.